Voyager's Place. And it's just across Massway Shopping Center. Punta tayo dyan mamaya. Check-in muna tayo. Yay! Finally, we are now here at Voyager's Place. Look at it. So beautiful. Simple lang siya. Just good for us tourists. Then, meron tayong bathroom. At least we have comfortable bed to stay in. Then, gala-gala ka na anywhere. So, perfect talaga for travelers na. Sabi kanina ng friend ko, flash packer. So if you are a flash packer, this place is definitely a must go for you. Oh, look at this one. This is my favorite. Yay! If you have been watching my vlog, you always see that we have a mirror sa bahay. So I'm so happy na meron tayong malaking mirror dito. So ayun, punta tayo sa labas, bili tayo ng tissue. Tapos we have to drink water. I bought this kanina sa airport. This is 35 pesos, so we have to buy a liter or 2 para sa biyahe tomorrow. Then we will be, ano pang gagawin ko? Hanap tayo ng dinner. Hindi talaga tayo prepared. So I found this one. We'll buy this 150 pesos na. Wish me all the best na hindi tayo magkaka-allergy tomorrow. Hopefully not. We'll drink cetirizine tonight. Supermarket is closed already. So, hanap tayo sa labas. Hindi na tayo titingin dito on this side. Baka kung ano pa yung mabili natin. I'll buy 2. Ito yung kailangan ko. Tissue. Ito na lang yung last. Yay! I got my water na and I was not expecting na mura lang pala siya. It's 25 pesos. So, yeah, I'm happy. Let's go find our dinner. Oh, diba? 24 hours. Sizzling arroz caldo. Oh, and more. If you are staying at Voyager's Place, on the right side natin, merong supermarket. And just across dito, you have a 24 hours na kainan, di ba? Ay, perfect. Our call time tomorrow is 7 a.m. I mean 7:30, but John will be picking me up at 7 a.m. So, Sizzling Hotties is open 24 hours. So, makakapag-breakfast po tayo dito bukas. So, samahan niyo din ako mamaya. Tomorrow. Excited. Kapuy. Alright. Ang laki. And this is only 30 pesos. Super worth it. Amoy pa lang. I believe so. Is it a weird trick? But I really love smelling my food and it smells good. It triggers my appetite. Pero hindi tayo kakain ng madami. And look, meron chili sauce for the arroz caldo. I only know black pepper. Then we'll try the fish. Let's eat! Look, there's a bar in here. Still at Sizzling Hotties. And I'm done with my arroz caldo. Woo! Sarap ng kanilang ginataang fish. Uwi na tayo. Maliligo, matutulog, and beauty rest for tomorrow's event. Bye! Isang malutong na 7 kilos of baggage. Yun. Let's do our first shot here at Voyager's Palace. I'm all set for tomorrow. Cetirizine tayo pa rin tayo magka-allergy bukas. Yay! Trivia lang. I bought the shawl way back 2018 nung magkasama kami ni Karen na assign sa Cebu. Yes! Naging close kami because we were having training. Every 3 weeks, ina-assign kami sa ibang field team, ibang lugar. And we were together sa Cebu and Dumaguete. Shoutout sa mga OJT naman sa Dumaguete. Hello! Rito na ako sa Palaw'an. Kala mo parang nasa TV lang yun. Yan, so there you go. It's currently 10:30. And I'm just waiting for my hair to dry. And tomorrow, I'm still thinking if magbe-breakfast ba ako sa labas o kakainin ko yung baon natin. I'll show you tomorrow if I have time. Paalan tayo. 5 a.m. Alright, good night, Palaw'an. Good morning, it's 7:05. Ang sarap ng tulog ko. Hindi na tayo mag-breakfast. Kakainin lang natin yung baon natin
doon pagdating sa hall. Pero I'll make my milk. Okay. It's 8 na. I'm late na. Yung bag natin, naging 3 na siya. Okay, baba na tayo. John is waiting for me downstairs. We have to say goodbye to our room. Thank you so much. We have a cabinet here. Then, a TV. And that's the bathroom. Bye-bye! John! Lumobo yung dala ko. Good morning. Yay! Hello mga kabangbang. Finally, thank you po, Ma'am Lizelle. I am here at Voyager's Palace. And ano po yung address natin? North National Highway, Barangay Tinigiban, Puerto Princesa City, in front of Marsway. Ayun po. So when you are here at Puerto Princesa, you could always come here at Voyager's Palace. Mamayang gabi. Sasalubungin ko dun kayo. Diba dun kaya? Ay, hindi na? Yeah, sige na lang, gani. Sige na, gani. Bye! Thank you, John. Bye-bye. See you later. Gani. Bye-bye. Knock, knock. How do I do this? Hi! Oh. Ay, masisira yung beauty pag... yes. Oh, na. Concentrate. Ay! Alam mo, nag-research talaga ako ano ang role ng isang bridesmaid. Ang sabi ni Google, pasayahin yung bride. So, pasaya ka ba? Hindi nalulungkot. Sige, tatahimik na po ako. Naririnig niyo yung mga kabangbang. Nalulungkot siya pag maingay ako. Kaya tatahimik ako para sa kaligayahan ng kaibigan ko. Ngayong araw lang po. Pwede 1 minute? Sige na. Pero ati ko ganin, kaligayahan mo kung madayunay kami. May dayunay ka! No, kidding kasi. Okay, may post ako. Okay. Shh! Ilang hours? 1 minute nakatahimikan? Ganon? Okay, sige. Ako yung nalulungkot mga kabangmang, pero para sa kaligayahan ng ating bride. Oh, ayos ba? Okay. Ano mo ko ha? Sikuhon mo ko kung mag-ahod ko karunong. That's your response. You do like that. You do like that to me. I do like that to you. Yeah. That's siko. Parang ano? Parang ganon. Pati nga yung kablit. Hindi ko alam yun. Yung kablit. Kablit. Ito yung ganyan. Yan, yung kablit. Then you do like that. Shh! Sige na, quiet na ko. Bye-bye, bride. I will rest my mouth.
artist, Jaja. Ja, are you just here in Palawan or for example, they come from different provinces? Nagta-travel ka din ba to makeup? Yes po, pero dito po talaga ako nakabisa. Anong contact number niyo for right dito? Do you like that? Contact Jaja number? 0966-9321-277. Ayun, thank you so much mga kabang-bang! Let's now do our hair! Pasok, Ren. Thank you! Flower girl. Gusto ko sana, ponytail. Pero hindi ko alam sa Bray kung papayagan niya. Ano daw mo? Sa buhok? Di flower girl ka? Baka mapaponytail ako. Sila? Hindi na. Para daw baby girl. Oh, daw baby girl. Para ito matakpan. Isang clip lang. Tapos lagyan mo silang dito ng konting ganyan. Tapos ikulot mo lang yung dulo. Kasi mag-ikli yung buhok mo. Okay. Para yung kulot nga dulo lang. Yun lang mo. Ayun, we're done. Thank you so much, Ren. What's your number? Hello po. Hi. hindi yan si Ren. Hindi yan. Eto, what's your number? 0977-1633-480. Ayun. So that's Jaja and Ren. Thank you so much. Yeah! Renan. Oh, in your number? Yung number? Ayaw niyo daw ng text me. Sige. Add mo lang sa Facebook. Ayun, add sa Facebook. Ayun. Mga kabang-bang, you got it. Hi, best! Ay, sabi ni Gail daw, kasiyahan niya yung katahimikan ko. So, tayo Kinakain kami doon ng sabaw, tsaka ng isda, tsaka ng ano. Alam mo, hindi ako nakapag-breakfast. Kami nag-breakfast na, na. Kinakain kami, hindi pwedeng magtanggi. Naghahain ng pagkain doon, hindi pwedeng magkain. Sana in-invite mo ko. Diba? Si Aping. Si Aping. Dan, wow, fresh na. Parang walang pinagbago sa mukha mo. Ay, sorry. At sa ngipin pala. Patingin ang ngipin. Wait, I need fresh air. Kailangan ko na talagang mag-ingay. Bakit ayaw? Parang may open the wait. I will figure things out. Kaya ko to. Alright, so after 5 to 10 minutes, now it's tested and proven na pag dito tayo sa Costa Palawan, safe na safe tayo. Hindi ako makalabas. Ano ba to? Ganun pala. Yeah. Naka-dextrose na. Saan yan? Saan ako makakakuha niyan? Sa voice room. Kasama si... Punta nga ako sa voice room. Makakita, tara mo tayo bayaw. Tapos wala ko yung ka-sleeper yan. Happy birthday. Sino may birthday? Si Bayaw. Birthday sa Bahang. Ako naka-make up. Ang dahya mo. Good evening po. Ay, good evening. Good morning. May bisita po. Bayaw, may bisita ka po. May na makahingi ng kape. Okay lang. Okay lang. Pultuhan natin. Sige. Ay, naku si Ma'am Rubin. Alam mo, bawal kasi ako magingay doon sa girls room. Kaya dito ako magingay. Hindi ko kaya. Dalawang oras ako hindi magingay. Wait lang. Mamaya na. Okay. Kamusta yung meeting the family? Wait lang pala. Mamaya na nga. Hindi pa ako Okay lang. At least ikaw hindi naka-makeup. Ako hindi pa naka-dextrose. Pero ganito na tayo. Kunan mo na nga ako. Name please. Interrogation. Ha? Herman. Anong ginagawa mo dito? Akala ko seryoso ang interview to. Ito naman. Hanapan mo ako ng dextrose.
natin yung interview. Ano ba to? Mag-make ako na ako. Oh, sige, bye-bye. Oh, sige, bye-bye. Kamusta ka na po, Perm? Ayos lang po. Oh, anong feeling na ikakasal na yung kuya mo? Happy ako, kayo lang. Happy. Ikaw sunod. Hindi Sige, masipag to siya kanina. Ang dahil mong ano yung handa, di ba ginawa pa rin? Anong preparations ginawa mo kanina umaga? Bago yung kasal. Nagluto kami kanina. Luto siya, guys. Ay, yung pandaran kita sa TV, oh. Alam niyo lang nagre-record tayo eh. Grabe talaga yung partner ko. Sabi, hindi ko siya pinapansin. Grabe. Ayun, syempre kami pa. Message mo na lang kay ate mo, Gail, since ngayon magiging ate mo na siya. Continue lang at amo naman ka dyan. Sila naman. So, paradon ba kami? So, continue padayon. Ano pa dito kasi Bisaya yun eh. Basta, naiintindihan niyo yun. Sobrang hindi ako papaya. Lalagyan ko ng emoji. Sabi ni ate mo, kailan ka daw? Sino mauna? Secret na lang, to be continued. Ha? Ako sunod. Wait lang. Tatanungin natin. So, kailan? Naubos na yung effect. Wala na ako i-make pa. Okay. Sige. Mamaya, transform na yung face atin. Siyempre, hindi ko kayo nakalimutan mga kabangbang, kaya kakain talaga tayo dito. Thank you so much. Believe it or not, kaya ko naman po talagang manahimik. Basta't kailangan talagang manahimik. Hi, your vlog. Yeah. I'm gonna make tanggal my... You need help? Yes, please. Boy, I got 2 Ilongas here. Ta-da! Show us some love. Ano? Ay, hindi ka nayaway kayo ng dalayang. Ano nyo message para sa kay Pierce kay Kwao nyo ng aton miga? You go first. Kasi hindi mo naintindihan. Yun eh. Buong akala ko ako lang yung sabog, yun pala buong entourage. What's your message to Pierce? Basta, good luck. Good luck sa future. Inabahan ako ah. Mukhang rar. Yung kaibigan natin na ikaw. First of all, congratulations. And then, God bless your journey as husband and wife. Yay! English yun! Message. Good luck. Good luck, God bless, and congrats. And of course, best! Ano yung message? Gwapa na siya. Mas gwapa na siya sa ako, no? Ay, hindi ah. Mas gwapa kong niya. Ikaw lang guwapa. Hindi na ako mag-fight. Oo, di ba? Kaya wala kami ni Shinda, so hindi na siya mag-control sa Ayaw ako. niya na ako Sapat ka na, message ano eh. Enjoy. Dito na po nagtatapos ang ating interview at baka kung ano pang masabi ni Bess.
Richard po. Yan. Richard, thank you so much! Oh, sabi ni Richard, ikaw daw. Ah, Facebook page. How's the first half of the day? Wag mo na ako tanungin na. Sige, kumain ka na dyan. Kain kayo? Yeah. Ayun, di ba? Wala tayong pera. Pagkatapos, itatakas niya tayo. Hinidnap na nga ako ni Gil papuntang Palawan. Tapos, tatakas pa niya ako para 20 minutes. Sa akin okay lang, basta free. I don't have money. 20 minutes daw na ano? Nagala, natakas. Tapos naka-ganito kami. Maganda naman ah. Importante maganda. Tingnan natin kung maganda din siya. Oh, kita mo yung mga plano niya. Sasaglit daw. Or mag-TikTok tayo later. Ala, birahi. Oo, iba-vlog niya. Parang kasalanan ko. Dahil hindi ka maganda na ng bag ko, ha? Pag nawala yung lipstick at makeup mamaya, bes, alam niyo na. Alam niyo na kung sinong mawawala. Walang upo, para hindi malaman kung sino yung right hand. Tanong ka dyan. Boss! Busing, saan mo pinakamalapit na tindahan makabili ng Coke? Marami silang drinks yan. O dito may malapit o saan ba? Sige, thank you. Ito Yun. Kahapon, parang tama yung desisyon ko na pumunta dito kasi na-meet ko si John. Ngayon, yung bonding with Bess, parang hindi ko gusto. Okay ba? Okay ba? Ikaw, syempre. Nasa gitna ako. Mismo. Sobra na to. Ilan ba? Hindi makakulang ka sa atin. 5. Ubusin mo na lahat. Iwanan ko na. Ruby, samahan mo ako. Ayaw! The runaway, pero nangungubaran na ako dito. Yun. Wala mo, Ruby. Yes! Yun nga eh. Sabi ko nga sa'yo eh. Ito kasi. Walang royal. Sprite lang. Sprite. Yun nga eh. Balik na tayo. Balik na tayo. Mga takas. Buti na lang hindi orange. Tingin mo ba? May pag-asa ba? Baka swerte. Ay, so icy. Yeah, I love this kasi malamig na malamig. Ako bawal ako sa malamig. Bakit po? Sore throat. Dami kong allergy. Grabe ka naman. Ilang taon na po isa? Start line of 2 na siguro. Oh, thank you. Ilan? 25. The same age as me. Age reveal? 30. Turning 31. Really? Yeah. Diba? Baby face. Babalik na kami. Bye-bye. Thank you, Nay. See, I'm 25. Oh. I thought we're just the same age. See, 140 pa. Dito na lang po. looking for all the Abay. Calling tayong lahat. Why? Mga Abay? Yes. Abay? Kinatawag tayo? No. Ang tanong ng bayan, yes. Asan si partner? Wala po. Hindi ko po alam. Does it feel na ikakasal na yung unika iba? Akala ko joke lang. Hindi. Naiiyak ako. Tapos, malungkot siyempre, na masaya. Kasi, iiwan ka na niya. Pamilya na siya. Tapos, actually, noon pa nung pagpaalam niya, umiyak na ako. And now is the big day. Congratulations! Thank you. Tapos masaya din ako sa mga klase. Diba? Paano pumunta din dito. Tapos sila ni Paz, nag-church niya. Talagang full support din.
family ko, family ni person, galing ng Siargao. Diba? Talagang gumastos. Thank you kay person na talagang mahal na mahal yung anak ko. Sana, magmahalan sila hanggang wakas. Yes, of course. Congratulations, tita. And I'm really happy na nakatapak ako ng Puerto Princesa. Puerto. Yes. Bye-bye.